supporting Senator Wala akong Soto. masasabi doon. Hindi naman ako president ng PDP Laban. Pero sir, are you supporting the Senate presidency of Kung Senator? ano yung makakatulong sa bansa. Sir, priority bills during your once you start. Yun nabanggit ko nung campaign, di ba, yung disaster, Department of Disaster Management, nandun pa yun. So, yung nabanggit ko nung kampanya, lalong-lalo na yung naging crisis natin sa tubig, saka yung mga pagbabago sa local government. Okay. Sir, yung endorsement ni President, how do you think that it's Ay, malaki yun. Malaki yun. Yung endorsement of the President, endorsement of Mayor Inday, Sara. So, malaking bagay yun. Malaking tulong po kay Tol. Sir, does this mean na yung mga plans ni President will be parang you'll be voting for it in the Senate? For example, federalism, yung mga sinusunod. Nagkataon pareho yung ano namin pareho yung maraming advocacies namin. So, kasama na siguro yun.